Hello mga kaduday, for today's video nga, ito nga tayo, nasa labas tayo ng bahay na kung saan bibiakin natin tong kawayan, nakikita nyo naman. At ito nga pala ay Alkansya namin. Yan ay kinukuha namin kasi para may panggastos kami. At saka itong mga kaduday na hinulog ng asawa ko ay mga pang-araw-araw niya yan na sobra sa kanyang mga binabaon. Kaya yan, dyan niya hinuhulog. Matagal niya din yan inipon. Kaya gusto namin dyan sa labas mag-Alkansya kasi sa dami ng pamahiin nga, dyan na lang sa labas. Pero okay naman na kasi maganda yung kinalabasan. Tingnan natin kung nakailan ba siya ng ipon, kung magkano yung naipon niya dyan. Kasi medyo puno na yung kawayan, kaya kinuha na namin para mapalitan na naman ng bago at bagong pag-iipon na naman. Nakakatuwa mga kaduday kasi kahit paano yung asawa ko masinop sa ganyan, mahilig siya sa ganyang mag-ipon. Kaya ito, nakakatuwa lang kasi kahit paano may panggastos na kami at saka idadagdag namin sa aming iniipunan mismo sa bangko. Kaya kahit paano ay nakakatulong talaga. Bibilisan na natin mga kaduday para makuha na natin kung magkano talaga lahat itong mga naipon ng asawa ko.
Binibilang na nga namin mga kaduday kung magkano talaga abutin ng perang namin sa Alkansya. At ito na nga, halos karamihan talaga tig 20 yung hinulog dyan para maganda tingnan or mabilis makaipon.
Umabot nga sa 3,400 mga kaduday ang naipon namin dito sa Alkansya ng Kawayan. Kaya ito ipapapalit na lang ng asawa ko doon sa labas sa mga tindahan para mabuo. Thank you for watching mga kaduday. Sana nag-enjoy kayo sa aking video at sana makapag-ipon din kayo. Thank you!